Lagyan ng mantika ang loob ng cup noodles. Siguraduhin na lagyan lahat ng parte. Sa isang container, maglagay ng 2 cup ng buhangin. At 1 cup ng semento. Haluin mabuti. Maglagay ng tubig. Dahan-dahan lang. Huwag sobrang lapot at huwag din sobrang labnaw. Tingnan kung maaari na itong dumikit. Kulang pa sa lapot. Dagdag ng semento ulit. Haluin hanggang sa makuha na ang saktong consistency. Sa isang cup, maghalo ng 2 kutsarang semento at konting tubig. Kulang pa ang tubig. Ibalot ito sa loob ng cup noodles na may mantika. Siguraduhin malagyan lahat ng parte ng cup noodles para maging makinis ang paso. Ayan, pwede mo nang lagyan ng semento at buhangin. Lagyan ng palibot, pati ang ibaba. Kapag okay na, pakinisin ang taas nito gamit ang brush at semento. Kapag satisfied ka na, pwede mo na itong itabi at patuyuin ng 24 hours. Huwag kakalimutan ang butas para daluyan ng tubig. Pwede ka mag-eksperimento sa mga design. Tuyo na, pwede mo nang tanggalin sa hulmahan.